Kaya pala ang tagal na order ko eh. Eat, mami? Paano ka magiging mabuting tao sa Pinas, di ba? Ano pwede yan? Bili ka ba? Dati nung meron akong malaking pera, halos dyan lahat sangdamo ka lang mga ko. Gusto mo ba maging mabuting tao pero nasa Pilipinas ka? O ba sa yung mga kansero ka pala si Paolo at yung dati mga memes na mapapatunay na isa tayo sa mga pinakamabait na tao sa mundo. Kaya atin na agad simulan. Hindi marami kayo. Kuya, kaya mo today. Hindi! Underwork ako. Overworked ako at underpaid. Hindi mo pa-under yung billboard na yan, kuya. Nagirig na intern. Wait lang! First week ka pa lang. Ala, hindi naman pa-under ni kuya yung billboard. Nag-obvious sila. Puta pa, streamer pala to eh. Buta baka ako yan. Baka nanonood lang siya ng Paulo tapos tinawagan na siya. Oy, nood ka nanood ng YouTube dyan. Trabaho ka na ba? Kudos kay kuya na inaayos. Ito nga, alamin thumbnail na matanda. Lahat yan, lahat ng file, lahat ng save, lahat ng kahit ano. Nakalagay lahat sa desktop. Wala na silang next folder. Tiwala lang ang kailangan niya para mahanap yan. Sunod. Kay Gio, sparring with my mom. Oh, that's strategy, Oh okay? my. Bakit mo to gagawin? Tara na. Alam mo yung may mga kapanood ka, yung tinutusok yung crocodile, yung alligator, parang ganito to. Kung meron top 10 most dangerous jobs in the world, baka underwater scuba diving, tumatalon sa mga eroplano, nagpapakain ng mga leon. Ito yung number 1. Patay ka dyan. Sige, pagtripan mo. Ulit ka! Kakapanlambot naman ng puso. Wow, liver shot! Kita mo yun? Nung sinusuntok na ito, naalala niyo yung tatay mo na singgano! Siguro naman, mukhang close naman talaga sila. Oh! Kung may ipo ba ko noche, may ipo, makulit kang bata ka, ha? Aray! Nay, grabe naman, nagbibiro lang, bakit sumasakit na? Mga malalambot na na video. Kailangan ko na gano'n. Mabuti yung 20k likes, magkaroon tayo mga malalambot na larawan o videos naman. Ay, mga sinusuntok mo, Kevlar yan, boy. Braso pa lang ni nanay eh. Yan yung mga pinapunching bag ni Pacquiao eh. Ang tibay niyan. Diba yung suntok ni Pacquiao, para kang tinira ng shotgun. Pero yung sermon ni nanay, para kang tinira ng Gatling gun. Wholesome nanay moments. Nakakatuwa naman. Nagaling kay litrato na lagi ko nakikita sa internet. Send me anonymous messages. Last month, yakap ni Satanas. This month, yakap ni... Mabigil lumabig nung umulan kasi may bagyo. Sana next month, yakap naman ni Idol. Yan yung init, tapos lamig, tapos illusion. Nagda-delusion ka na naman, boy. Okay lang. Tunad. Galing kay si Tanto. Bili ka ba? Ha? Bili ka ba? Si Lola gusto rin niya maging mabuting tao eh. Pero ang sarap pagtripan eh. Kung si nanay na pagtripan kanina, ngayon naman yung nanay ng nanay niya. Ang lola naman niya na pagtripan. Maraming salamat. Paano ako magiging mabuting tao kung ang sarap pagtripan ng ating pamilya? Me kahit hindi naman yung automatic mainit na ulo mo. Malayo pa lang, naiinis ka na sa mukha niya. Hindi pa siya nagsasalita, naiinis ka na sa mukha niya. Kaya sa Pilipinas, lalo na pag nabilad ka sa araw na matagal, talagang irritable ka na. Diba? Hindi mo nabili yung gusto mo, di ka pa kumakain, overwork ka, hindi mo maayos yung billboard. Nagtatawa lang ka nung nasa TikTok, hayop ka. Natasawa kasi di naamoy. Sana all sinasama ng jowa magpatuli. Kaya ito pala dapat magpatuli, kaya pala mali yun sa akin. Ang matigas na nahawak sa akin dito yung nagtutuli eh. Nakahawak lang sa akin eh. Hindi sa kamay ko eh. Ganito na pala. Seryoso ba yan? Parang gano'n sa tangke ng gas. Talaga? At sa akin nakahawak. Kasi tanong nila, masabi sa akin, malaki yung malaki ETC kuya. Kailangan natin ganito. Kailangan yung German cut eh. Dad. Galing kay sufficient. Grass. Ako lang ba hindi pa nakakaranas ng Netflix and chill now? Nako Fritz, bakit mo sinimulan? Gusto niya maging mabuting tao eh. Tinuturuan ka na tamang paggamit ng nakatang. Ang ginamit mo nga. Okay lang yan. Ay, mabuti tayong tao dito eh. Basta para mapakita lang na mas mayroon tayong alam sa ibang tao. Hindi ka Pilipino kung hindi ka nakikialam. Paggalaw mo yan, sarili mong ginagawa, nag-aayos ng billboard, turuan ka pa nila paano pero di nila alam ang istorya mo. Pasok sa isang tega, labas sa kabila. Sunod. Di tayo talo. Ayoko yan.
Ngayon ako na kami nasuso, may putok. Galit niya eh. Talagang di kasi suso gusto niyan. Mainit kasi, okay? Hindi lahat gusto mag-bra. Members version nag-enjoy dyan. Kaya paano ba pag members version kayo, pindutin nyo lang yung nakapin comment. You are welcome. Galing kay MJ, ha? Priority lay senior citizen, pregnant woman, person with disability. Seryoso, LGBTQ? Hindi ba magmumukha lang silang parang mas inferior? Okay, daming comments po. Malala to, no? Changes team to gain advantage. Seryoso ba? Hindi ba ang point is dapat equal rights, hindi better rights? Ako, LTO, please, pakibigyan na lang kami dito ng ano? April Fools ba to? April pala rin. Pengin na lang kami ng update dito. Saan ba to? Para mo sinabing disabled ang LGBTQ eh. Pareho lang naman sila. Equal rights ka, di ba? Paano sila magiging mabuting tao kung ginaganito mo sila? Tulad! Gusto ko lang maging tomboy, pero nasa liga ako. Baka na may na-admire naman niya. Iba naman ang sexual na pagkagusto eh. Diba iba rin naman, meron namang ganyan manamit. Sakto pala, buti pinagtabi mo yung LGBTQ. Meron naman ganyan ganyan ang pangangatawan, pero lalaki pa rin ang gusto. Merong sexual identity, merong preference, kaya ba yun? Kilig siya eh. Jake Cyrus is shaking. So, sino ang bahala? Si Lord o si Batman? Oh my God. Batman. Paano tayo magiging mabuting tao niyan? May alam mo, sa sobrang bad trip mag-antay sa MRT. Mamamyo ka na lang eh. Parang, ito na lang. Bigay ko na lang sa inyo to. Shaw Boulevard, represent southbound. Mukhang pauwi na siya. Uwi na ako. Hayop. Kesa ko siya ng kasama niya na hirap sa buhay. Ito na lang para sa MRT to. Alam ko naman gayon. Mabilis-bilis naman ako para dati. Pero kasi, ito talaga yung mga gusto mo maging mabuting tao eh. Gusto mo maging mabuting commuter. Pero, upal ng commute dito sa Pilipinas. Mas mainit pa. Mawawala yung pagkamabuting tao mo. Dito mo to. Well, pinag-usapan namin to dun sa aming podcast. Puntahan nyo na Pampamilya Podcast. Yung tungkol sa Dalai Lama na sakmay tang. Kaya ayoko na. Ayoko na maging masama. So, galing kay Mori. Kyle. Mommy. I will eat mommy. Yeah. Eat mommy. Later, I will eat mommy. Wawa Sleep naman. early, ha? Gusto ko maging maginoo eh. Okay? Pero yung anak ko eh. Mukhang masubukan magkakaroon ka ng bagong kapatid. Bata, magaling. Very good sa'yo. Huwag kang kakatok sa pinto. Ano kay Aaron Rapatan? Pangit ba? Ayoko maging masama eh. Pero yung mga tao sa paligid ko talaga eh. Parang binibigyan nyo lang ako ng bala eh. Na meron akong barel pero binibigyan nyo akong bala eh. Para tirahin kayo eh. We will eat mommy later. Diba? Titirahin. Okay lang yan. Ang gusto diba? Tulad ng tomboy kanina, yung panloob mong anyo ang gusto nila makita. Baka natin basketball player ka din, di ba? Di meron ka ng tomboy na magkakagusto sa'yo. Yes, to jeep the face out. Dito maganda. Dito. Gusto ko lang mag-commute. Yun na naman. Yun na naman tayo yan eh. Dad, Jim. Ilabas mo na maayos yan. Oh! Hey! Hey! Kaya mainit sa Pilipinas. Mga dalagang Pilipinas. Very good. Kung kanina nakakainit ng uli, ibang kaya nawawala yung pagkamabuting tao natin. Ito naman, pinapainit niya sa kanyang sayaw ang Pilipinas. Magaling. May piyesta pa tayo nabutan, guys! Wow! What a show! What a show! Parang matablay. Traffic boys! Ano ba yan? Ay, shit. Condolence. Ah! Oh my God. Condolence po. Patay pala yun, nakala namin ano. Huli ka ni Papa Jesus. Baka pinaggagawa nyo. Kaya traffic din pag nakapila ka na kay San Pedro. Nananahimik na eh. Patay na ka. Napagtitripan pa din. Paano siya magiging mabuting tao niyan? Magkikita rin kayo. Sunod. Binibigyan ni Lord ng sign. Ano pwede yan? Wala ko sa sabog. O nga na, safe ba yan? Ayun kanina pala yung sa condolences. My condolences yun, hindi yun condolence. My condolences dapat yung mas tama. Mukhang buhay pa naman sila, diba? From Easter Vigil to Final Destination. Diba? Parang dinadasal na nila agad yung sarili nila. Sunod. Ako na lang net. Ito lang niya makisama. Oh.
Ano ako magiging mabuting tao ko yung mga tao sa paligid ko. Pinapainit ang ulo ko. Ito, tinalbugan yung ulo ko. Kaya umiinit sa Pinas eh. Ate, maging mabuting tao nito. Rod, galigay natin pabasa. Ang ito yung sa before and after ng Tide commercial. Gulat ka? Puti ng damit nila. Aral. Ama. Nawala na hininga si nanay eh. Kulang ka sa cardio, dapat mag-boxing ka rin tulad ni nanay kanina. Hirap maging mabuting tao eh, dinadasal mo na nga eh. Ayun. Yung signs of maturity, hindi na tumatawa pag nagdadasal. Sunod, I love Tagalog. Tagalog, kasi saan ka ba naman makakaharap na replacement para sa bobo? Meron naman you dumb fuck, gano'n. Punta ka lang na grade 2, sasagot mo din yan. Pero masarap ka naman yan. Parang yung yung sa German ba yun, yung pag nakakita ka ng taong kakamali o nadadapa, o yung tulad sa billboard, yung schadenfreude yan. Parang gano'n, mahirap makahanap ng equivalent nun naman dito. Pero marami din mga salita na Filipino na hindi mo rin mahanap sa ibang lengguwahe. Tulad ng kilig ba yun? Hirap ata makahanap na ibig sabihin ng kilig sa ibang lengguwahe. Con el tacto de una flor y la música del mar. Anong trend na naman to? Está tanto como tener el cielo Stare entre mis challenge manos y no fail. ver a quién se Kaya pala ang tagal na order ko eh. Ay, alam ko na sino nagpicture niya. Si Jollibee. Hindi nyo siya sinama kasi hindi siya cool. Wala na naman burger steak. Pero meron pang TikTok. Please. Gusto ko maging matalinong tao. Pero nasa Pilipinas ako. Nakadikit ba yan? Palo sa'yo ni nanay yan. Mamaya, kesa mag-boxing kayo, mag-chess na lang kayo. Diba? Magaling. Gusto ko malaban. Nasaan yung isa? Wala yung king. Kung napansin baka nasa kabilang tsinela. Ang hirap niyan. Mali-mali oh. Nakaano ka oh. Black on black. Black on white. Interracial. Sunod. Kalaban ng ganito. Lul! O, pare, tira o. O, kain na, gago. Uy! Paano nangyari yun? Bakit, gago? Fresh move yun. Fresh move ang tawag doon. Fresh mo. Ano ka, bilis Buti pa yung fresh ikaw, hindi. Paluin mo rin chinelas. yun? Tanga. Tinan mo, walang baka po. Walang Tama ka baka. naman. Tanga ka dun. Mali ka dun. Yan. Kakabayo ka pa. O, kabayo ko. Malaking L yan, pare. Maganda yung feeds no kabayo na eh. Delegado yan. Delegado yan. Lagyan mo nga ng pon yung ngipin niya. Mukhang kulang. Ginamit yung pyesa dito. Ano na ako? Transparent muna ako. Ay po, transparent. Boy! Hirap yan. Transparent yan. Oo, ay sobra. Naranga mo, transparent yan. Naranga mo pa. Bakit? Ah, sige. Sige mo. Dito ako. Tatago ko yan. Pwede siyang tumalon dito. Wala! Hindi naman linya yun eh. Bakit? Ayun yun o. Oh. Tumatalon yan eh. Jumping yan eh, pare. Marunong ka ba na ito? Malupit yan. Meron pa din naman. May pakitahan kita. Basketball. Fade away yan, fade away. Ayun na nga, basketball lang yan. Fade away. Dama na ako ah. Uy! Tanta ko. Puta! Tatama ka na! Eh, malakas yan. Yari ka, boy. Una ba yan? Malakas yan. Hindi kaya na ito. Kainin ko na to. Hindi mo makakain yan. Kainin ko na yan. Ganda ng pagkuha niya. Kain, tatlo. Gano'ng kabilis yun? Kain. Oh, malaki buha nga dyan eh. Tama. Tama ako. Ano ka? Nag-halo-halo na. Baby giant yan. Uy, ano yan? Baby giant. Ano ka ba? Puta, nakatayo na. Ay, baby giant din sa likod oh. Yan. Pagkamali ka na move dyan. Sabi ko sa'yo, huwag nyo iititin bago kayo maglaro eh. Oh, baby giant yan. Ano? Oh, dama na. Yari ka dyan, boy. Tama na lang. Sinurok yan. Ano na naman yan? No! Ayun o, yun. Ayaw mo naman! Ayaw mo na! Dama ako, ano ko? Lugi. May physical attacking. Yari, Hello Kitty yan, boy. Malakas yan. So, yan ito. Kain to. Sunset yan. Hala, Sunset yan. Okay, bili na kayo ng bagong chess set. Hayop kayong dalawa. Haluin mo naman tig-isang chinelas uli yan. Diba? oh, Queen. Oh. Kain. Kain ng bata mo, boy. Oh. Meanwhile, yung bata dito, anong, ha? Ano, hari yun ah. Hari pa, hari yan. Ala! Palo mo sa ulo niya. Kanina pa mainit to eh. Kanina pa mainit yan, boy. Ubus yan, boy. Uminit na rin ulo ko sa dalawan to eh. Lahat, tatlo na to. Isang queen. Ano ako magiging mabuting player niyan eh. Ganito Galing kayo. bulbo yan, no? Sari ka, mas malaki yung akin Ay, yan. pinulbo.
ubos. Oo, pupunta. Pulbos ka, boy. Kala mo. Oo. Oh, dadaanan ko na yung mga ano. Inaaral ng mga bata. Oh. Dapat gawin ko rin tong Hello Kitty defense mamaya. Dadaanan na. Oh, yan oh. Dari ka na yun, boy. Ubos. Sana, ayoko na. Talo na ako. Uy, bakit? Ayoko na. Wala, balik tayo, balik tayo. Daya mo. Lahat, inano mo na. Eh, Daya mo. wala ka nito. Wala na, madaya ka. Ayoko na. Oh, tangkin ba eh. Talo ko. Walang laban yung rook sa tangke. Tinala, walang ads ng sugal sa dulo. Maraming salamat. Sumakit lang ulo ko dun, ha. Nangingindi mga GM. Yung GM dito, manggagago. Baliktad. MGs. Galing kay John. Pag pogi nature lover kapag hindi rebelde. Ito sa Pilipinas, eh. Papanlait sa kapwa talaga. Naku, anong strat na naman to? Oh! Oh! Anong strat yan? No? No look? Op! Nasa na? Nasa na yung bola? Pinasa sa tropa? Op! Bago ma-inlove yung tomboy sa kanto? Op! Hindi pala tomboy. Ay, kinilig! Ano English ng kilig? Search nyo. So, bumalik kayo dito, comment nyo. Mahal lang tropa. Wow! Ito, The Clash pa ba? Sober. Oy, Carla Estrada. Wala pang kain variation. Ito yung buhok ni ate. Yan yung dinaanan ni Moses. Eh. Yan yung binuklat ng Panginoon. Tama? Sa iyong pawis manggagaling. Ito Oh! nga ba mag-asawa? Pinaramta Palitan nyo nga itong mga hawak nila. Songbook dapat hawak pa mga to eh. magkapagdaka ng damit na masasaya. Ito na lang maririnig sa langit yan. Sinisigaw yan eh. Nang matapos iniwan na ng Diyos na poong Ama. Oh, tiyan, may palok pa. Ano? Timba muna bago manira. Ng kapwa Pilipino, yan ang kilala kong mga Pinoy. Mga ang daming comment, daming sinasabi. Parang ako, Neneng B. Sunod. Oh my God, tama na. I'm not just your healer. I'm your savior. Sunod. Bobo, wag maglapag ng pinagkainan mo dito. Yes! Paano ka magiging mabuting tao sa Pinas, di ba? Ito mga Pilipino, hirap makinig. Parang pag lalo mo pinagbawalan, lalo nilang gagawin. Parang challenge sa kanila yun. Kasi challenge na maging Pinoy, di ba? Parang dagdag lang to eh. Dagdag lang to sa pang-araw-araw kong gawain bilang isang Pilipino. Tama, Ricky Kiefer. Dati nung meron akong malaking pera, halos dyan lahat. Sangdamo ka lang mga tropa. Sangdamo ka lang mga mababait sa akin. Grabe yung di mo kaano-ano naging kamag-anak mo. Mga tropa ko sa inuman na laging happy-happy lang. Gastos dun, gastos kahit saan. Pero nakulong ako, ubus lahat. Pinatiraman lang bilang sa daliri na lang. Yung mga inasahan mo nasasalba sa'yo. Wala silang pake sa'yo. Kung mag-type siya, parang spoken poetry. Dire-diretso lang. Yung iba pa nga mga malalapit sa akin, so mga dancer din, mga kagrupo ko dati na sila mismo magkasabi sa'yo na mabubulok na yun doon. May imaginary hater ka lang, nakulong ka lang. Ginawa pang rason yung mga tropa mo, di ba parang kasalanan mo din yun. Ibig sabihin, hindi ba talaga sila kaibigan? Mabuti nga na nakita mo yung totoo nilang kulay. Good job sa'yo. Iba nga, yumaman sila na di naman kailangan makulong eh, di ba? So, pwede mo rin gawing self-reflection yan sa sarili mo. Alam ko, hindi lahat ng tao ano mo yun, mabibigyan ng ganyang pagkakataon o ganyang circumstance sa buhay. Pero ibang tao nga, di naman kailangan makulong. Mabuti silang tao, di ba? So, gawin mo rin yung rason yan. Pero at least, diba, may nakita kang mabuti sa nangyari sa'yo. Sana hindi ka gawing example ng mga mukhang kilala siya, may 27,000 shares. 1.2 million followers, ha? Mga yung 1.2 million yung followers, hindi nyo po kailangan makulong para malaman mo mabuti kang tao. Minsan, paligiran mo sarili mo ng mabubuting tao, di ba? Kilatisin mo, di ba? Hindi happy-happy lang. Kung nandyan pa rin sila sa kakupalan mo, alam at pinagsasabihan ka, hindi sila yes men na, uy, sandali, mali ginagawa mo. Yan ang mga tunay na kaibigan. Medyo off na kanya, mga tunay na kaibigan. So, ang mali din dyan ay mali yung mga pinili niyang kaibigan nung simula pa lang. Parno. Na talaga, magiging traffic papunta sa langit tayo nito. Sunod. Gusto ko lang naman, inaaya ka lang naman, hindi ko naman sinabing gawin mo. Ito yung pag nasobrahan ka na maging mabuting tao. Ayan. Inaabuso yung kabutihan. Parang si paring Kiefer doon po, ng mga imaginary haters. Nakatikim ka na ba? Tigti isang pisong kaibigan. Sunod. Oh, hindi mo ba alam, hindi na makakalabas yan si Tingding. Mabubulok na yan sa kulungan. Tayo nag-interconnect. Hindi si Tinding, si Kiefer. Ito yung sinasabi ni Kiefer kanina. Si Roda ba naman, napagkayaman-yaman at maraming malalakas na taong kakilala, abay inaway niya. Kawawa naman si Tinding. Hingi naman ng onting Ano? pixels dyan. Kawawa si Tingding? Eh bakit ka maaawa dun? Hindi ako maaawa dun. Ako nga inaway nun eh. Yan na pala si Tinding eh. Ay, dito ka na pala.
andito ka na pala. Naku, nag-alala kami sa yung lahat. Plus ka plastikan! Labas ka natin, Ding. Comment nyo yung mga kaibigan nyo, yung mga pangalan, comment nyo dyan sa comment section. Parang yung mga plastic na tinapon dun sa, ano yun, yung mga bobo lang yung magtatapon dito. Parang yung comment section natin, yung literal na tapunan ng basura, di ba? Lagay nyo lahat ng mga binackstab kayo. Kay Musically Toxic Filipino Coach, ikaw na may birthday, ikaw pa. Hindi ko rin gets eh, di ba? Hindi naman mababawi nung ginastos mo yung mga regalo. Yung mga regalo nila, mura lang naman kumpara sa pinambayad mo sa kanila. I mean, dun sa birthday party, di ba? Ganun talaga buhay. Mahirap nga maging Pilipino. Kalikiri, paano ako magiging mabuti ka? Ako na sa Pilipinas ako. Diba? Alam ni Reggie yan, magaling. Kakaintindihan tayo. Looking for Katis. At least meron akong rason para gumising para sa mga kupal. Kung may mga kupal dyan. Tulad itong Koreano ba to? Hapon. Nakalimutan ko na yung backstory nito eh. Pero yung Lord yan yung nagpunit ng watawat natin. I mean yung drawing ng watawat natin. Ito yung mga nagtutulak sa akin maging mabuting tao. Sa mga deserve lang maging mabuti. Pag kupal ka, 100% kakupalan tayo. Walang, mabait ka. Mabait ako. Sa deserve lang na tao, sa kinakailangan lang. Dito na natin tapo lahat ng ating mga bashers, mga imaginary haters ko dyan na pinakamamahal. Doon nagtatapos yung kung gusto pa na mga ganito. Huwag nyo matay like, share sa mga plastic nyong friends. Huwag nyo subscribe. Paolo Mamalam.